evening. Ako na pod ni si Gingging Milo's Vlog. Kita-kita na pod ta. No guys, wala day kailan ako. Nagpaila-ila sa taron. Kuday si Arlet Sumailo ang totoo kong pangalan. Pero yung nilagay ko sa YouTube at saka Facebook ko, yung palayaw ko lang, Gengs Sumailo Vlog. Yan ang Facebook page ko at saka yung YouTube channel ko. Ano sa man eh? Anong nangyari? Kakarating ko lang guys. Kakarating ko lang. Init kayo. Grabe ang init. Lalong uminit. Kasi umulan kanina. Pahinga muna. Exercise. Kahit init. Diba guys? Wala sa stress. Stress mamar. Stress mamar. Stress. Guys, nihapon na. So, hindi pa kumain. Kain na. Ay, mga Bisaya diha. Bisaya, sa Luzon, Visayas, Mindanao. Pa-support naman. Pa-support sa inyong mga guys. Mingaw kay guys eh. Mingaw kay ning malayo tas itong mama, papa. Tumagod sa probinsya ang mama ko guys. Papa ta dito ko mga igsoon. Natanan. In sa ako ari Manila. Ako rin nasa sa Manila. Yeah. Layo kay sila ba? Agwantay sa Kamingaw. Ang probinsya na mo guys kay Mindanao. Zamboanga del Sur. Pero na ako Manila ngayon guys. Nasa Manila ako. Nangabuhi. Nangitag dots. Tara na palit ginamos. Lah, ang man salida oy. Sige ka hatlok ba. Romance I'll never forget. Oh my say. Guys, wait lang guys, may kukunin ako.
Guys, habang magpintuhan tayo guys, balat muna ako ng mangga. Mangga. Lahi kay mangga. Bago pang pupo, bagong bitas oh. Bagong bitas na mangga. Tikman natin to. Oh. Napaka-crunchy pa. Shout out pwede ni Madam Jan. Hey Dam, punta ka na dito Dam. Dam. Alam mo na kung sinong Dam. Dam. Punta ka na dito, kain tayo mangga. Isabi mo, pag mag-video ako, sama ka. Kasali ka. Dito ka na. Tirhan kita ng mangga. Buto lang sa'yo. Joke. Buto, kain ka ba ng buto? Buto. Buto ng mangga. Parang mukhang masarap to ah. Tigas ah. Sausaw asin. Sausaw na asin na may sili. Ayun! Yung tapos na ako kumain kasi guys. Gusto kong maingat-ngatin ako ba habang nanood ako ng TV. Dalawa lang yata balatan ko, kainin ko. Siguro kanina pa to pinitas. Kasi may ano pa oh. May dagdag pa. Pagdating ko dito sa bahay, guys, may kanin at saka ulam. Tapos, nagugutom na ako. Ayun, kumain ako agad. Pagdating ko, kumain na ako. Tapos, upo-upo. Tapos, naboring, walang kausap. Ayun, naisipan ko mag-video muna. Mag-live muna ba? Marites muna ako dito. Kahit mag-isa lang. Nagsasalita ka, natatawa ka mag-isa, para kang baliw ba? Kasi pag may marinig may makarinig sa'yo sa labas, sabihin siguro, ano kayang kasama niya dyan? Nabaliw na siguro yan. Nabaliw na siguro yan sa loob, mag-isa lang oh, may tapos nagsasalita. Wala akong pake. Wala akong pake. Isip niyo lang yun. Ang isip ng mga... Tama na to. Hugasan ko muna guys ha. Hugasan ko muna. Ito na. Ito na. Tambal sa slicein ko to. Gusto niyo to guys? Gusto niyo itong mangga na to? Indian to, hindi to maasim. Indian to, hindi maasim. Hindi tulad sa mangga na, mangga kalabaw ba yun na sobrang asim? Ito hindi. Crunchy pa kayo. Nakapa-crunchy pa talaga. Guys, pasensya na kay halo tong salita ko, Bisaya, Tagalog, Bisaya, Tagalog. Kay malay mo, may nanood ng Tagalog, kaintindihin sila
Kaunti ng Tagalog ko. Kahit bulol na bulol. Tapos yung Bisaya din. Bisaya kasi ano yun sila eh. Intindihan. Mga Bisaya kaintindihan Tagalog. Pero yung Tagalog hindi nakaintindi ng Bisaya. Kaya lugi yung mga Tagalog. Kaya mag-Tagalog ako minsan. Halo ba? Halo-halo lang. Ay, shit. Ano ba yan? Muling pagkikita. Kunting na video na surprise lang. Balik ng Pilipinas sa isang may kunting asin. Asin lang to guys. Ayoko nang... Pwede naman to sa tuyo. Pero masarap pag asin lang. Kain. Kain ng mangga. Mm. Hmm? Matamis-tamis na siya. Malapit na siguro tumahinog. Yes. Nangyari. Takot naman. Yan, kasugat-sugat na siya. Oh. Balita sa TV guys ba? Nakatakot. Daming sugat-sugat nila. Binitawan ko yung kamay nila ng kao. Oh, yung nagka-landslide.
Yung, yung naglandslide sa yung bagyong Agaton sa Leyte. Bye-bye Leyte. Kawawa kaya sila. Maraming pamilya na nawala. Ha. Bilis na ubos, oh. Kunti na lang. Nirado na ko ba, guys? Sira na yung pinto ko. Ano na? Sinarado ko kaya walang mag-isa. Ako lang mag-isa kasi yung asawa ko pumasok paggabi. Bukas pa yun ang uwi. Alas 6 ng umaga uwi na yun. Dalawang linggo kasi tingnan nila. Tapos Lunes pang umaga na siya. May kasama na ako paggabi. Kasama ko yun siya mag-live, guys. Mag-video, mag-live kami pag nandito siya. Para makilala din niyo kung sino yung kasama ko dito. Dami nga kasi. Alat. Busog na ako parang grabe ang lakas ng ulan kanina, guys. Sobrang lakas ng ulan. Kaya lalong umainit paggabi. Umuulan, tapos mga ilang oras lang, 2 or 1. Paggabi niyan, naku, sigurado. Kahit may electric fan ka pa, singaw ng electric fan, sobrang init. Hilo ng ngipin ko.
Pero mas masarap sa paghilaw kainin. Kasi pag hinog na sobrang tamis din. Yung talbangan lang ba? Yung dilaw-dilaw na. Yung masarap. Mamaya guys, may patingin ako sa inyo. Wait. Patingin ako sa inyo. Dito lang sa loob ng bahay. Kung ano kaliit yung tinitira namin dito. Wait lang guys, isauli ko muna to. Magchika muna tayo guys. Ito lang yung tinitira namin guys. Ganito lang kaliit. Ito, iikit na lang ito. Ayan. Ito, ganyan lang. Yung, ano namin, yung lababo. Ikot. Ito yung misa. Ayan. Ganyan lang siya kaliit. Ganyan lang. Ayan. Ikot. Dito, ayan. Ganyan lang siya kaliit, guys. Tapos dito, pasok. Dito yung higaan namin. Guys. Diyan. Twing. Ganyan lang. Ayan, so dito, guys. Yan. Yan, higaan namin. Ganyan na kaliit na bahay namin, guys. Dito. Ay, hindi ito bahay namin, guys. Nagre-rent lang kami dito. Wala kaming bahay. Nagre-rent lang kami dito, guys. Wala kaming bahay. One way lang, one way. Isang ikot lang. Pag may kasalubong ka, hindi ka na makadaan. Yan lang. Yan. Tama lang, dalawa lang naman kami dito. Busog ko guys. Parang gusto ko naman magbawas. Thanks God. Bye muna guys. Bye-bye. See you next live. Bye-bye. Magbawas muna ako guys. Parang sobrang busog ng tiyan ko. Bye-bye muna. Bye-bye. So wala pa kailan ako. Kuday si Gangs Sumailo Vlog. Pa-subscribe naman sa aking YouTube channel guys. At saka yung Facebook page ko. Parehas lang. YouTube sa Facebook ko, parehas lang yung pangalan. Bye-bye guys. Bye-bye.